Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Tara, samahan niyo ako sa ating bagong na-discovering kainan dito sa may bayan ng Basista, Pangasinan. So yun nga mga ka-adventure, mayroon ngang bagong bukas na kainan na ating pupuntahan. Dito lamang yan sa may bayan ng Basista, Pangasinan. At dito na nga tayo magtutungo sa may The Oragon Lechon House and Eatery. Halos katabi lamang to ng Palawan Express. At makikita nyo na agad sila dito. What's up mga ka-adventure, dito nga tayo sa may bayan ng Basista, Pangasinan. Napadayo nga tayo dito dahil balita ko mayroon ngang masarap na roasted chicken o lechon manok dito sa kanilang bayan, dito sa may The Oragons. Kaya tara G, samahan nyo ko at ating tikman kung quality ba yung kanilang mga manok at chicken dito. Let's G! Napasugod nga tayo dito mga ka-adventure dahil balita ko napakasarap daw yung kanilang lechon manok dito. Tignan nyo naman mga ka-adventure, mataba, malaki yung kanilang manok dito. Pwedeng pampasalubong, pang ulam, o di kaya pampulutan. Napakaganda pa yung kanyang lagayan sa halagang 270 pesos lamang. Ay, napadayo pa tayo dito sa may bayan ng Basista upang tikman yung kanilang pinagmamalaking roasted chicken dito. Ito ng The Oragons roasted chicken. Ay, quality, napakalambot, napakalasa. Mayroon nga rin sila ditong bintang embutido, kalderitang baka, mayroon ding lechon paksiw, at mayroon nga rin silang rellenong bangus. At iba pang mga lutong ulam na tsak inyong magugustuhan at naibigan. At heto mga ka-adventure, mayroon nga rin silang lechon berry. Pwedeng kang mag-dine in dito o di kaya na may magpa-take out. Bagong bukas nga lang sila dito mga ka-adventure, kaya kung napadaan kayo sa may bayan ng Basista, sa Marquini, dito sa may The Oragon. Sino mga ka-adventure, dito nga tayo sa bayan ng Basista, dito sa may bagong bukas na kainan, lechonan dito sa may The Oragon. Ating tikman yung kanilang lechon o roasted chicken dito. G! Siyempre sa unang kagat, thank you agad yan. Talaga namang malasa, napakasarap, ay quality. Mayroon nga rin sila ditong pork liempo. Natikman na rin. Kaya kung nanonood ka pa hanggang ngayon, tara na dito. Bukod nga sa lechon manok mga ka-adventure, mayroon nga rin din sila dito lechon berry. Grabe, napaka-crunchy, so yummy. Napakagandang gawing ulam o di kaya na may pampulutan. Ay grabe mga ka-adventure, napakalasa, malutong yung balat. Ay quality talaga. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, gumayo at pumunta ka na rito. At heto pa mga ka-adventure, kung gusto mo ng pangpatawin, saray, ninong-ninang, nung walay kasal, binyag, kanto, ito na yung gawin mong pabitbit o patawin, no? Napakamura, siguradong magugustuhan ng mga ninong at ninang ng mga inyong inaanak. Oh, napakasarap na, murang-mura pa. Dito lang yan sa may The Oragon. Heto mga ka-adventure, mayroon nga rin sila ditong overload, halo-halo. Nasa halagang 50 pesos lamang, grabe. Overload na. Papanahon mga ka-adventure. Dahil sa summer na ngayon, tamang-tama. Maghalo-halo ka na. Open nga sila dito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi, Monday to Sunday. Kaya naman, yayain mo na yung mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may The Oragon Lechon House and Eatery.